Lana, nakita mo ba kung magkano ang bayarin natin sa kuryente ngayong buwan? Diyos ko, sinasabi ko sa'yo, kung pwede naman na mag-aral ka sa araw o anumang mga dapat mong gawing activity, gawin mo na, hindi yung nagpupuyat ka pa. Aksayado sa ilaw. Naman, para namang hindi ako maghapon nasa eskwelahan. Sa gabi nga lang ako makakapagsulat ng thesis namin. Hindi ko rin naman po gustong nagpupuyat. Tingnan mo nga, itong mga eye bags ko. Unting tiis na lang, ma. Graduating naman na po ako. Ay, basta siguraduhin mong thesis talaga yung inaatupag mo, ha? Baka mamaya nagbo-boyfriend ka lang. Mag-aral ka muna. Baka matulad ka sa kuya mo na hindi na nakatapos at nag-asawa agad. Oh, nasan siya ngayon? Nasa Maynila. Kayod ng kayod para sa anak. Imbis sana na nakakatulong sa bayarin dito sa bahay, ay nagdagdag pa ng palamunin. Dito pa ibinahay ang mag-ina niya. Baka marinig ka ni Ate Rio. Lagi mo nalang sinusungitan ang asawa ni kuya. Anong asawa? Kinakasama lang yon. Baka nga mamaya isa pa yun na puyat ng puyat at nood ng nood kaya lumalaki ang bayarin natin dito sa bahay. Ma, sino bang hindi mapupuyat? Nag-aalaga ng bata yun. Apo mo yun, ma. Hindi mo kasi ako naiintindihan, Lana. Magmula nang mamatay ang tatay mo, ako na ang nagtaguyod sa inyong dalawa. Pero anong ginawa ng kuya mo? Nambuntis agad. Ma, nangyari na ang mga nangyari. Naiintindihan po kita at alam kong concern ka lang po sa akin. Pero magtiwala ka sa akin, ma, ha? Pangako ko sa'yo na magtatapos ako ng pag-aaral at tutulungan po kita. Kaya huwag ka nang parang dragon dyan. Dragon ka dyan? Hindi pa ako bumubuga ng apoy sa lagay na to. Kaya nga matulog ka na. Huwag na mainit ang ulo at maaga ka pa po bukas. Hayaan mo, ma. Sa Sabado, tutulungan kita sa lugawan. Siguraduhin mo, ha, na hindi ka gagala sa Sabado. Oo, ma. Matulog ka na po. Mag-aral kang mabuti. Dear love, nagsimulang maging ganito si mama mula nang makabuntis si kuya. Naiintindihan ko na pagod na siya, pero sinisikap niya pa rin na maghanap buhay para sa amin. Masasabi ko na napaka-strong ng nanay ko. Gusto ko man na magalit kay kuya dahil hindi niya tinupad ang pangako niya kay mama, ay mas nangibabaw ang aking pagmamahal sa kanya. Magmula nga nang mabuntis ni kuya si Ate Rio, ay itinakwil ito ng sarili niyang pamilya, kaya dito na siya tumira. Tahimik lang si Ate Rio. Lagi siyang nakafocus sa pag-aalaga sa anak niya, at madalas din na siyang gumagawa ng gawaing bahay, dulot na rin siguro ng takot niya kay mama. Wala naman ako nakikitang hindi maganda sa hipag ko, hanggang sa isang araw. Bakit ba tahon ng tahon si Bruno? Alas 2 na ng madaling araw, ah. Nagigising ang pamangkin ko nito, panigurado. Teka, sino yun? Ay, si kuya lang pala. Makatulog na nga ulit. Ate Rio, kain ka na. Nagluto si mama ng almusal. Thank you, Lana. Sabay na tayo, ate. Kumain ka na habang tulog pa si baby. Si kuya ba tulog pa? Kuya mo? Oo, ate. Ha? Nasa Maynila yung kuya mo. Sa 1 linggo pa daw uuwi. Sino yung lalaki na pinapasok mo sa bahay kagabi? Lalaki? Oo, ate. Nakita kita kagabi. Tumatahol kasi si Bruno, akala ko kung ano na. Pero nakita ko na pinapasok mo yung lalaki. Sigurado ka ba sa nakita mo? Baka naman guni-guni mo lang yun. Oo, ate. Sigurado ako na may nakita akong pinapasok mong lalaki. Imposible yan, Lana. Tulog kami ni baby kagabi. Ikaw masyado kang puyat ng puyat. Kaya kung ano-ano na lang nakikita mo kapag naalimpungatan ka. Baka nga. Lana, alam mo naman kung gaano kainit ang dugo ng mama mo sa akin. Huwag mo sanang sabihin ito, ha. Alam mo naman na pipiliin mo na maniwala na lang at away-awayin ako. Oo, ate. I'm sorry. Lana, maraming salamat, ha, sa pagiging mabuti mo sa akin. Wala lang yun, ate. Anong oras pala ang uwi mo?
Baka mga 8:00 na ng gabi, ate. O sige, ipagtatabi kita ng pagkain ha? Ingat ka. Naantok pa ako. Sino ba itong tawag ng tawag? Hello? Uy, Lana. Napasarap ata ang tulog mo ah. Bakit? Anong oras na? Kanina pa ako tawag ng tawag sa'yo. Ano na? Nasaan na yung revised chapter 2 ng thesis natin? 2:00 na ng madaling araw. Sorry, Milo. Nakakapagod yung palakad-lakad natin kanina dahil sa survey. Anong sinasabi mo? Mas malakas pa ata yung tahol ng aso kaysa sa'yo, Lana eh. Teka. Shh! Bruno! Lana, bilisan mo ah. Hihintayin ko yung revision hanggang 9 a.m. lang. Oo, sige. Sorry ulit, Milo. Makakaasa ka. Tuwing 2:00 na lang talaga tatahol ka. Bruno! Bakit ka ba tahol ng tahol? Teka, kuha kitang tubig. Hindi pa naman ubos yung dog food mo ah. Hindi ka pa gutom. Oh, inom ka muna, Bruno. Shhh! Huwag ka maingay. At may baby tayo dito. Sige na, pasok na ako sa loob. Teka, sino yung tumakbo ko palabas? Hoy! Magnanakaw! Magnanakaw! Lana, ano yun? Ate, may lalaki kasi galing dito sa likod ng bahay. Tumakbo bigla. Baka magnanakaw yun. Okay ka lang ba? Oo. Okay lang ako. Nagising lang kasi ako kasi naiihi ako. Sinong lalaki? May lalaki galing dito sa likod ng bahay, nagdaan. Nagtatatakbo. Kaya siguraduhin mo na nakalak lagi tong pinto, ha? Mabuti na lang at nandito lagi si Bruno at binabantayan tayo. Dapat ma-report natin yun. Lana, ang mabuti pa siguro, wag mo na itong sabihin sa mama mo. Baka kasi mag-alala pa yun. Okay po. Dear love, hindi ko alam pero malakas ang kutob ko na may kinalaman si Ate Rio sa lalaking nakikita ko kada madaling araw. Pakiramdam ko ay may ginagawa siyang mali. Takot na takot siya sa tuwing nababanggit kong tungkol sa lalaking yun. Kaya naman ang ginawa ko ay ipinasok ko si Bruno sa kwarto ko upang hindi ito tumahol kung sakaling dumating ang lalaki. 2 palapag ang bahay namin kung saan may 2 kwarto. Isa sa akin at isa kay mama na may terrace kung saan pwede akong sumilip. Sa unang palapag ng bahay ay nandoon ang kwarto ni Kuya. Ngayong gabi nga ay naisipan kong magpuyat. Hindi para gumawa ng kisis, kung hindi para abangan ng lalaking yon. Dear love, may narinig akong kaluskos sa ibaba. Paniguradong si Ate Rio iyon. Dali-dali nga akong pumunta sa terrace at sumilip ako. Nakita ko na may isang lalaking pumasok sa aming bahay na siyang pinatuloy ni Ate Rio. 2:00 ulit ng madaling araw. Kitang-kita ng 2 mata ko at hindi ako nagkakamali. Dali-dali akong bumaba sa aming bahay para maabutan ko sila sa baba. At doon na nga, nakita ko silang nagyayakapan sa may pintuan. Ate Rio! Sino yan? Lana, hayaan mo ko magpaliwanag. Kuya Jerry? Rio, mauna na ako. Lana, tandaan mo, wala kang nakita. Ha? Anong ibig sabihin? Isa! Sinasabi ko sa'yo, Lana, malilintikan ka talaga sa akin. Pumapatol ako sa babae. Jerry, wag. Lana, sinasabi ko sa'yo, ha? Dear love, para akong estatwa na hindi makapaniwala sa aking nakita. Hindi ako makagalaw. Nakatitig lang ako kay Ate Rio at ramdam na ramdam ko ang pawis na tumutulog sa aking katawan. Lana, hayaan mo ko magpaliwanag. Mama! Shh! Lana, please. Huwag mo itong ipaalam kay Mama, please. Ate, bakit? Lana, please. Hindi ko na ito uulitin. Basta kalimutan mo na yung nakita mo. Pakiusap lang. Alang-alang lang sa pamangkin mo.
Huwag mong sasabihin kay mama ito ha. Saka sa kuya mo. Wala kang nakita ha. Ate, bakit si Kuya Jerry? Alam mo naman na pinsan siya ni Kuya. Shh! Lana, sorry. Patawarin mo ako. Nagmahal lang ako. Pero, malito ate. Lana, please. Please. Please, pangako, huli na ito. Pangako, hindi na mauulit. Kaya Lana, please, matulog ka na. Dear love, magmula ng gabing yun, ay balisang-balisa ako. Hindi ko alam kung anong dapat kong gawin. Alam kong malaking gulo to. Alam kong pamangkin ko ang magiging kawawa kapag pinalayas ni Mama si Ate Rio. Sinong mag-aalaga sa kanya? Ayoko naman na sa akin ipasang responsibilidad at paniguradong hindi hahayaan ni Mama na mapunta si baby kay Ate Rio. Pero nakukonsensya ako at pakiramdam ko isa akong kasabwat kung hahayaan ko na lang na lokohin ni Ate Rio yung sarili kong kapatid. Kaya kahit nakabado ko, ay naglakas loob akong tawagan si Kuya kinabukasan. Hello, Kuya? Oh, Lana. Ano? Kumusta? Bakit ka napatawag? Kuya, may sasabihin ako pero sa atin lang muna to ha. Ano yun? Sabihin mo na at kinakabahan na ako. Okay lang ba si baby? May nangyari ba kay Mama? Nag-away na naman si Mama at Ate Rio mo, no? Kuya, may relasyon si Ate Rio at Kuya Jerry. Ano? Kuya, kitang-kita ng mga mata ko na pumupunta dito kada madaling araw si Kuya Jerry at may ginagawa silang dalawa. Nakita mismo ng mga mata ko na naghahalikan sila. Sigurado ka ba sa nakita mo? Sinasabi ko sa'yo, Lana, masama ang magsinungaling. Kung inutos lang ito sa'yo ni Mama para mapalis ang Ate Rio mo, sinasabi ko sa'yo malilintigan ka talaga sa akin. Kuya, bakit ko naman gagawin yun? Lana, umayos-ayos ka. Kapag ito talaga hindi totoo, hindi kita pag-aaralin. Ititigil ko ang pagpapadala ng allowance mo. Kuya! Sige na. Good evening, Ma. Tita. Ma, bakit niyo po ako sinampal? Ikaw, Lana. Anong nangyayari sa'yo? Gusto mo bang mawala ng mga magulang ang pamangkin mo? Pinabaligtad mo pa si Rio. At anong sinasabi mong kasinungalingan sa kuya mo na may relasyon si Rio at Kuya Jerry mo? Si Jerry ang tumulong sa kuya mo para magkaroon ng trabaho sa Maynila. Tapos sisiraan mo? Ikaw naman pala itong may dinadalang lalaki dito. Kaya pala si Bruno. Iniakyat mo sa itaas, ano? Ma, anong sinasabi mo? Ate Rio, ano to? Magsabi ka ng totoo, ate. Huwag niyo akong baliktarin. Kitang-kita ng dalawang mata ko na naghahalikan kayo ni Kuya Jerry. Kilala ni Bruno si Jerry, Lana. Bakit tumatahol ang aso, ha? Ibig sabihin, ibang lalaki ang pumapasok dito. At sa'yo yon. Ma, maniwala ka sa akin. Paano hindi tatahulan si Kuya Jerry? Hindi makilala ni Bruno dahil nakasombrero at mask. Ma, hindi ko sisiraan yun. Totoo yung nakita ko, maniwala ka naman po sa akin. Pwes, ang kuya mo, hindi naniniwala sa'yo. At alam mo, dahil sa ginawa mo, hindi ka na niya padadalhan ng allowance. Sa kagagahan mo at sa kalandian mo para maitago yung panlalalaki mo, ay talagang gagawa ka pa ng kwento, ha? Ma, maniwala naman po kayo sa akin, please. Wala kang maipakitang pruweba sa akin at sa kuya mo. Mag-sorry ka kay Jerry at sa Ate Rio mo. Hindi ako hihingi ng tawad sa dalawang taksil at sinungaling na yan! At sumasagot ka pa talaga, ha? Kailan ka pa natutong magsinungaling? Magmula nang mag-boyfriend-boyfriend ka! Sinasabi ko sa'yo, ha? Kapag nabuntis ka at hindi ka nakatapos sa pag-aaral, malilintigan ka talaga sa akin!
Galit na galit sa'yo ang kuya mo, Lana! Ma, please! Maniwala kayo sa akin! Dear love, hindi ko alam kung paano ko haharapin ang aking ina at hipag sa araw-araw. Kung kaya ko lang lumayas ay gagawin ko. Hindi ko rin kayang iwan si Mama dahil sa pinangako ko sa kanya. At hindi dapat akong umalis dahil alam kong wala akong kasalanan. Ang hirap palang sikmuraing alam mo ang katotohanan pero kasinungalingan ang nananaig. Ikaw na ang may malasakit. Ikaw pa ang napasama at nahusgahan. Hindi ko alam kung kailan huhupa ang galit sa akin ni Kuya. Ako na ang may malasakit. Ako pa ang napasama at nahusgahan. Hindi ko alam kung kailan huhupa ang galit sa akin ni Kuya. Pero naniniwala akong lalabas at lalabas din ng baho kahit gaano pa itago. Balang araw ay mahuhuli rin ang kataksilan ng sarili kong pinsan at hipag sa loob mismo ng aming tahanan. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!